Guys, welcome to Amore Vlog. So ngayon guys, nagmarinate tayo ng chicken. So, pinakuluan muna natin yung ating manok. Lagyan natin ng patis at paminta. So, i-fry natin siya. Air fryer chicken. I-air fryer natin siya guys. Lutuin natin siya sa air fryer. So ayan guys, lalagay na natin sa ating air fryer yung manok. Tapos set natin. So ayan na guys, sisimula na siya luto.